Hi guys! Welcome back sa Luto at Negosyo! Namiss nyo ba ang Ice Buko with Munggo? Mga bata pa tayo, ito ang pinakamasaya nating ice cream. Kaya naman, ituturo ko sa inyo kung paano ko to ginagawa. Tara, simulan na natin! Ito ang mga sangkap na gagamitin natin. 2 cups of whipping cream, red beans munggo, shredded coconut, condensed milk, plastic cup, ice cream stick, at foil. Itong recipe na ito ay mabilis at madali lang ang paggawa. Ang gagawin lang natin ay i-mix ang whipping cream at condensed milk. Hindi na natin kailangan pa gumamit ng mixer, you can use spatula or anything na pwedeng panghalo. Ang importante, mamix lang natin siyang mabuti. By the way guys, kung bago pa lamang kayo sa aming channel, huwag niyong kalimutang mag-like, mag-share, and mag-subscribe para updated kayo sa lahat ng aming mga videos. Tuloy lang sa paghalo. Pag nahalo nyo na siyang mabuti, iset aside nyo muna. So dito, isasalin nyo muna siya sa inyong lalagyan. At i-prepare na natin ang ating mga plastic cup. Then, ilalagay na natin ang ating munggo. Dito, pinakuluan ko siya na may kasamang sugar. Pero kung ayaw nyong gumawa, pwede kayong bumili sa supermarket. Pagkatapos, isusunod na natin ang ating shredded coconut. Meron ding nabibili sa supermarket kung ayaw nyong gumawa or bumili ng coconut para i-shred. Then, pwede na natin ilagay ang ating mixture. Itong recipe na to ay sobrang makrema, napakasarap, hindi siya ganun katamis at talagang may enjoy nyo siya dahil sobrang sarap talaga niya. Kapag nalagyan na natin lahat, takpan gamit ng foil. So, repeat procedure lang. Tuloy-tuloy lang tayo sa paglagay ng foil. Swak na pang negosyo at talagang murang-mura lang ang puhunan na kakailanganin. Pagkatapos, butasan nyo lang ng konti para mailagay natin ang stick ng maayos. Tuloy-tuloy lang sa paglagay ng stick. Ayan, pwede na natin itong ilagay sa freezer hanggang tumigas. So, ito na ang ating ice buko with munggo.
Patok na patok pang negosyo, napakasarap at napakakrema. I hope na nag-enjoy kayo sa ating panibagong video. Don't forget to like, share, and subscribe. See you next time. Bye!